Kwentong Bayan Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Celso. Taong 1973, Tigbawan, Iloilo. Celso, nandyan si Mang Hinera. Tara, salubungin natin. Wika ka ng kaibigang si Buboy. Masayang nakaabang ang magkaibigan sa tuwing darating si Mang Hiner. Batikang ang mga ngaso sa lugar. Tara, mukhang madaming bitbit -bit si Mang Hiner. Tulungan na lang natin. Wika ka ni Celso. Ah, Mang Hiner, mukhang marami kayong huli ngayon na. Ang laki ng baboy ramo. Wika ka ni Buboy. Namamangha itong pinagmamasdan ang malaking baboy Ramon na nasa kariton. O bo boy salso, kayo pala. Huwag niyo munang hawakan yung baboy Ramon. Buhay pa eh hade, baka tulog lag. Heto, eto yung pangako ko sa inyong pato. Iwi nyo na at magadobo. Huwag niyong kalimutan dala ako sa bahay ha. Kung hindi, wala kayong pasalubong. Tugon ni Mang Hiner. Inabot nito ang tag-isang patong gubat sa magkaibigan. Malapit sila buboy at selso sa matanda. Dahil ang dalawa ang tagabili ng alak at sigarilyo nito tuwing matatapos ang pangangaso. Palagi din silang binibigyan ni Mang Hiner ng mga nauhuling hayop sa gubat. Bukag, inabuso mo na naman ang mga hayop sa gubat, Hiner. Wala ka nang itinira para sa iba wika ni Macario habang nakatingin sa mga huli ni Mang Hiner. Si Macario ay iniiwasan sa lugar dahil napakasama ng ugali at masakit kung magsalita. O oh Macario, ikaw pala. May nakuha akong bayawak dyan baka gusto mong bilhin. Bibigay ko na lang sa'yo ng mora. Total, magkabaryo naman tayo eh. Wika ni Mang Hiner. Ngumiti lamang ang lalaki at naglakad papalayo. Nakakatakot talaga yun si Mang Macario, no? Manginer, bakit ba ang bait nyo sa kanya? Eh palagi niya naman kayong inaaway tapos sinisiraan pa sa mga kabaranggay natin. Tanong ni Celso. Simula ng sumikat bilang mga ngaso si Mang Hiner, ibinalita ni Macario na tulisan siya at aswang. Subalit hindi naman ito pinaniniwalaan ng mga tao. Dahil likas na mabait at matulungin si Ner. Nang makawi naman si Celso sa tahanan, kagad niyang minadali ang inanay Adobo ang inuwing pato. Ilang sandali ang lumipas. O Celso, ito yung para kay Mang Hiner mo, at ito naman kay Lolo Intoy mo. Dalan mo ng sinabawa ng lolo mo ng matuwa naman. Uwi ka ng nanay si Lolo Intoy ay kilalang manggagamot sa lugar. Tanyag ito sa pagsupil sa mga mangkukulam at mga mambabarang. Munit madalas, tanging sa mga kabaranggay lamang ito ng gagamot. Ayaw ng matanda na pinipilahan ng mga pasyente. Dagdag pa ni Lolo Intoy. Matanda na siya at sinusumpong na ng pagkaulyanin kaya madalas nang nagsusungit. Lo, nandyan po ba kayo? Papasok na ako ha. Uwi ka ni Celso, nakasalukuyang nasa bakuran ng matanda. Apo, tinolabay bayang naaamoy ka. Mabuti naman at naalala ko ng nanay mo. Abay akala ko, limot niya ng may tatay pa siya. Ah, e eh bakit ganyan ang itim mo? Tanong ni Lolo Intoy sa apo. Lolo, naalala niyo po ba yung sinabi niyo sa akin nung nakaraan? Ang sabi niyo, may bibigay kayo sa akin anting-anting, di ba? Yung gamit niyo nung binata pa kayo? Nung nanunugis pa kayo ng mga aswang? Tanong ni Celso. Sigurado ka pa na gusto ba? Sa oras na may pasa ko sa iyo ang kabit. Hindi ka na makakapamuhay ng normal. Bubuksan ito ang espiritual mong mga mata at maaaring makakita ka ng mga kakaibang nilalang. Baka naman, hindi mo kayanin at tumakbo ka na lang. Tanong ng Lolo Eh Lolo, tuturuan niyo naman ako kung paano gamitin yung anting-anting, di ba? Isa pa, ang sabi niyo po, hanggat nandito ako sa barangay natin, ligtas po ako. Wika ni Celso. Alam ko, Apo. Pero siguradong mag-iiba ang lahat sa oras na mawala na ako. Mawawalan ng bisa ang nilagay kong proteksyon sa lugar. Duda ako sa edad mong iya. Magagawa mo yung panatiliin. Wika ni Lolo Intoy. 12 anyos pa lamang si Celso ng mga panong ito. Ang inaalala ng Lolo baka hindi pa ito handa sa mga gagawing pasanin ng totoong antengero. Matagal na siyang handa. Sigurado na ang bata sa desisyon na maipasa sa kanya ang mutsa ng batong apoy. Magbula pa sa pusod ng bulkan ang gamit at sa paglipas ng panahon. Ipinapasa ito ng lumang henerasyon papunta sa bago. At dahil si Celso ang nag-iisang apo ni Tandang Intoy, siya lamang ang pwedeng magmana ng mutsa ng bato ng apoy. Dapat sa ikalabing anim pa na ito ibibigay ng matanda. Ngunit ramdam ni Lolo Intoy na baka hindi niya na maabutan pa ang panong iyon. Celso, aalalahanin mo. Gagamitin mo lang ang mutsa para labanan ng mga namemerwisyong nilala. Katulad ng mga aswang at mga gumagamit ng itim na kapangyarihan. Ni minsan, huwag mong isipin gamitin ito sa normal na tao. Maliwanag pa. Pagpapaliwanag ni Lolo Intoy Opo Lolo, malinaw po. Pangako po yan. Iingatan ko po yung gamit at gagamitin para sa ikabubuti ng mga kabaranggay natin. Tugon ni Celso hanggang sa naputol ang usapan ng dalawa. Nang dumating sa kubo ng matanda si Mang Hiner, nagsusuka ito ng tugo, nangingitim ang muka at nahihirapan sa paghinga. Tandang ito eh, tulungan niyo ako, tul... Napainto sa pagsasalita si Mang Hiner at nahimatay. Mabuti na lamang umabot ito sa tahanan ng manggagamot nagawang kontray ng matanda ang lasong inilagay sa kanya. Nang magising si Manghiner, Hiner, kagad siyang nagpaliwanag. Nasa bahay lang ako kanina. Kinakain ko yung adobong pato na ibinigay sa akin ni Buboy. Napadaan si Macario sa bahay eh. Bibilhin niya daw yung bayawak na nahuli ko eh. Pumunta ako sa kusina para kunin yung bayawak. Kaso pagbalik ko wala na si Macario eh. Kaya itinuloy ko na lang yung pagkain. Wala pang ilang minuto bigla ko nahilo tapos nagsuka ng dugo. Tumakbo nga ako kagad dito eh pagkatapos kong mainom yung bote ng lana. Pagpapaliwanag ni Mang Hiner. Eh ngayon po Mang Hiner, ayos na po ba kayo? Tanong ni Celso. wakang kang mag-alala po. Nailabas ko na ang lason sa katawan ni Hiner. Mabutit na isipan mong uminom ng lana. Yun ang nagpabagal sa pagkalat ng lason sa katawan mo. Ang ipinagtataka ko, paanong nakakuha ng ganong uri ng lason si Macario? Eh wala namang malapit na dagat dito. Uwi ka ni Lolo Intoy. Ang tinutukoy ng lolo ay isang uri ng lason na nakukuha lamang sa ilalim ng dagat. Uri ng halaman na kapag pinatuyo at ginawang pulbos, kayang pumatay ng kalabaw sa isang kutsarita lamang. Hindi sila makagawa ng aksyon dahil wala naman silang pruweba na si Makaryo nga ang may gawa. Kinabukasan, habang kasama ni Mang Hiner si Celso at Puboy, nasa lubong nila si Macario. Nagulat ito nang makita si Mang Hiner na malakas at nakakapaglakad pa. Magandang umaga sa iyo Macario. Nalimutan mo yata yung bayawak sa bahay eh. Ito yung ibinayad mo, naibenta ko na sa iba. So ulitin ha, siguraduhin mong mapapatay mo ko sa gagawin mo. Wika ni Mang Hiner. Nagmadali namang umalis si Macario na tila napaya. <laughs> Ay nako, duwag yata sa'yo manginer eh. Biglang namutla yung muka. Wika ni Celso. Oo nga manginer, hindi yamak na mas matipuno kayo kumpara sa kanya eh. Wika ni Buboy. Kinagabihan sa tahanan nila Buboy. Anak, ang taas ng lagnat mo ah. Ano bang ginawa mo kaninang umaga? Maayos ka naman bago ka lumabas. Tanong ng ina. Hindi ko din po alam na eh. Magkasama lang kami nila Mang Hiner at Celso kanina. At saka nakasalubong namin si Mang Makario. Tugo ni Buboy. Sa gitna ng usapan, nakarinig sila ng pagaspas ng malaking pakpak sa labas ng tahanan. May aswang! Buba ka dito! Nang matikman mo kita ko! Uwi ng ama ni Buboy. Narinig nilang sumisigaw ang ama sa pintuan. Kakarating pa lamang nito ng mga panong iyon. Pumasok ito at kumuha ng ilaw para sagurin ang aswang na nasa taas ng bubong. Subalit pagkalabas ng ama dala ang ilaw at itak. Pagaspas na lamang ng aswang ang narinig nito mula sa papalayong nilalang. Bukas, pupunta tayo kay Lolo Intoy. Ipapagabot kita anak. Hinala ko, aswang ang dahilan ng pagkakasakit ng anak natin. Wika ng ama. Kinabukasan maagang pumunta ang pamilya ni Buboy sa tahanan ng matanda. Nagamot naman ng bata at kinumpirma ni Lolo Intoy. Nagawa nga ng aswang ang sakit. Wala naman silang ibang maisip bukod kay Macario. Subalit ng sumunod na gabi, nagimbal ang mga kabarangay dahil sa iyak ng nanay ni Celso. Nang punta nito sa tahanan si Lolo Intoy. Natagpuan na lamang na may gilid sa leegang matanda. Wala na itong buhay at butas ang tiptib. Magulo din ang tahanan na tila may hinahanap ang sino mang may gawanon kay Lolo Intoy. Walang awa yung may gawa nito kay Lolo Intoy. Isa lang ang pwede natin pagbintangan. Si Bakaryo! Wika ni Mang Hiner. Samantalang si Celso naman, na natiling tahimik, nakikinig lang sa usapan habang umiiyak ang lahat. Bago mangyari ang krimen, kakagaling lamang niya sa tahanan ng lolo. Kakalipat lamang sa kanya ng anting-anting kasama ng iilang pang mga mutya. Sa isip ni Celso, alam na ng matanda ang magiging kapalaran. Minadali nitong ilipat na sa kanya ang pagmamayari ng mga anting-anting. Sa murang edad, hindi alam ni Celso kung paano may paghigante ang pagkamatay ng lolo sinusumpa ko lolo. Pagbabayarin ko si Macario. Siya ang may gawa niyan eh. Susupilin ko yung aswang na yun. Wika ka ni Celso sa sarili. Makikita sa muka ang galit. Sa loob ng ilang buwan, sinanay ni Celso ang sarili. Mag-isa siyang pumupunta sa gubat at ilog na malapit sa kanila. Pinapalakas ang pisikal na katawan. Maging ang espiritwal na dungan, kusang may gumagabay sa kanya na tila ba alam niya kung ano ang dapat gawin upang lumakas ang sarili. Nang tumungtong sa edad na 13, batak na ang katawan ni Celso. Araw-gabing singikap ng bata na mas lumakas, maging angkop para sa pamana ni Lolo Intoy. Totoo nga ang sinabi ni Lolo nung mga nakaraang araw lang. Marami na akong nakikitang elemento sa gubat. Meron pang ang puting duwende habang nagsasanay ako eh. Maraming salamat din sa mga bulong sa isipan ko. Alam na alam ko na yung mga dapat kong gawin eh. Nararamdaman ko yung presensya mo lolo. Patuloy mo akong ginagabayan. Uwi ka ni Celso sa sarili. Sa tingin niya sapat na ang lakas upang magamit ang pamanang mutya. Dahil ayon kay Lolo Intoy, magbubukas lamang ang espiritwal sa mata kapag sapat na ang lakas na kakayahan. Sa palagay ko, ito na yung oras para harapin ko yung aswang na pumatay kay Lolo. Kumanda ka sa akin, Mang Makaryo. Wika ni Celso Naganda na siya. Balak niyang palihim na salakayin ang tahanan ni Macario sa darating na Sabado. Sumapit na ang araw na yun. Mag-aala sa ispa lamang pumunta na si Celso sa tahanan ni Macario. Subalit nagulat siya sa nakita at narinig. Napakasababo talaga, Iner. Pinatay mo si Tatay Intoy para sa mga anting-anting niya. Pagkatapos, ako pa ang ituturo mo umalis ka sa pamamahay ko. Uwi ka ni Mang Makario. Pasensya na lang tayo, Makario. Mainit ka sa mata ng mga kabarangay natin eh. Hindi sana siya mamamatay kung ibinigay niya sa akin yung mutya. Nagkamali siya nung iligtas niya ako sa panlalason mo eh. <laughs> Pero huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin eh. Wala namang maniniwala sa'yo kapag sinabi mong ako yung pumatay. Uwi ka, Nener. Nagpalit ito ng anyo. Umalis sa tahanan ni Macario. May araw ka ding aswang ka. May gaganti ko din ng tatay ko. Pati na rin si Tataintoy. Intoy. Uwi ni Macario. Mula sa likod ng bahay ay nakarinig ng kalusko si Mang Macario. Naroon si Celso na labis ang puot at umiiyak dahil sa narinig. Sino na dyan? Lumabas ka! Uwi ka ni Macario. Mula sa dilim ay lumabas si Celso. Ano ginagawa mo dito, Celso? Narinig mo ba ang lahat? Tanong ni Macario. <laughs> Opo, Mang Macario. Ang bunga kala ko ikaw yung may sala sa pagkamatay ni Lolo eh. Nandito sana ako para patayin ka. Pero narinig ko po yung lahat eh. Hindi ko po mapapatawad si Mang Hiner. Pinagkatiwalaan namin siya ni Lolo eh. Uwi ka ni Celso. Dito pinaliwanag ni Mang Macario ang totoong nangyari. Estudyante ng tatay ko, si Kinuha niya ang tiwala hanggang sa naituro ni tatay sa kanya ang lahat ng tungkol sa itim na kapangyarihan. Pero hindi inakala ng tatay ko, yon ang gagamitin ni Hiner para patayin siya. Pagkatapos noon kinuha niya ang mutsa ng aswang na tanga ng tatay ko. Kaya yan nandito sa barangay para naman sa mutsa ng lolo mo. Sinubukan kong balaan ng lahat at pigilan siya pero wala eh inalis ng lolo mo ang lason kay Iner. Yon ang pinakamalaking pagkakamali niya. Uwi ni Mang Macario. Kung ganun, yung mutsa na nasa akin, yun yung pakay niya? Uwi ni Celso habang hawak sa kamay ang mutsa. Nalaman niyang hindi aswang si Macario kung hindi isang mangkukulam. munit ayon dito, wala siyang kinulam na kahit sino. Dagdag pa ni Macario, ang lakas ni Ner ay mula sa mutya ng aswang na nasa palawit ng hikaw nito. Nang gabing iyon, ibinigay ni Macario ang bertud ng itim na hunyango kay Celso. May kakaya nitong itago ang may tangan sa anumang uri ng nilalang. Plano ng mangkukulam na palihim na kunin ang hikaw ni Yener. Nang mabawasan ang kapangyarihan nito Ngunit nababahala si Mang Makario na kahit wala ang mot siya Sadyang malakas si Mang Hiner Dalin mo ito Celso Kailangan mong maipalonok sa kanya ang hiyas na yan Yun lang ang paraan para matoldo ka ng kasamaan ni Hiner Hindi lang si tatay pati ang lolo mo ang naging biktima ng aswang na yan Uwi ka ni Mang Makario. Makakaasa po kayong gagawin ko ang lahat. Papatayin ko si Mang Hiner. Ngayong gabi din. tugon ni Celso. Pumunta ang bata sa tahanan ni Mang Hiner. Malayo pa lamang ginamit na ni Celso ang bisa ng itim na hunyango at itinago ang sarili. Nakita niya si Mang Hiner. Nakasalukuyang may binibiktimang babae. Gusto sanang suguri ni Celso ang aswang munit pinakalma niya ang sarili para maisagawa ang plano. Isa pa, patay na din ang biktima. Sisiguraduin kong hindi ka naaabutan ng umaga aswang ka. Uwi ka ni Celso sa sarili at dahan-dahan ng papalapit kay Mang Hiner. munit bago tuluyang mahablot ni Celso ang hikaw, nakaiwas si Mang Hiner dahilan kaya napatra si Celso. Kung sino ka man, nararamdaman ko ang presensya mo. Balak mo pang kunin yung nandito sa tenga ko, ha? Malabong si Macario eh. Mas malakas ang presensya mo sa kanya. Huwi ka namang, Nag-isip si Celso kung paano aatake. Kahit hindi nakikita ay nararamdaman naman siya. Sige. Kung gusto mong maglaro. Subukan mong kunin. Wika ka ni Mang Hiner. Kinuha niya ang nasa tenga at walang pagdadalawang isip na nilunok. Nag-anyo siyang aswang. Mas tumalas ang kakayahan ni Mang Hiner. Sa amo'y paningin, pandinig. Kaya nalaman niya kung nasaan si Celso. Ah, andyan ka lang pala. O oh, sige. Tignan natin ang tibay mo! Uwi nito sabay sugod kay Celso. Mabilis ang aswang kaya hindi na nakaiwas si Celso. Tinamaan ng malakas sa suntok. Daylan upang tumilapon siya at mawala ang bisa ng hunyango. Sa oras na mawalay ang gamit sa katawan ng bata, nawala na din ang bisa nitong sabulag. Celso! Aba, tignan mo nga naman ang kapalaran. Ikaw na mismo ang lumapit sa akin ha. Sabihin ba? na Naipasa ba ng matanda sa iyo ang mutya? Tanong ni Mang Hiner. Hindi mo ito maukuha sa akin. Sisiguraduhin kong mamamatay ka dito aswang. Tugon ni Celso. Mabilis na tumayo ang bata at sinugod ng aswang gamit ang itak. Patuloy niya itong inundayan so subalit hindi ito matama. Doon lamang niya napagtanto. Napakalayo ng kakayahan niya kumpara kay Mang Hiner. Kaso nga lang, hindi pinanghinaan ng loob si Celso. Wano bata, hanggang dyang kalamba ay nakikipaglaro lang ako sayo hindi pa ako nagseseryoso. Hindi sa'yo nababagay ang mutsya na yan. Mabuti pa ibigay mo na lang sa akin. Gusto kong ugali mo eh, kaya ayoko kitang patayin. Uwi ka ng aswang. E di subukan mong kunin kung kaya mo. Sumugod si Mang Hiner at si Celso. Isinadsad sa lupa ang bata buong lakas sa sinakalang bata gamit ang dalawang kamay. Wakala ko ba papatayin mo ko ngayong gabi? Ikumusta mo na lang ako sa lolo mo? Uwi ka ni Mang Hiner. Habang si Celso naman, halos mabali na ang leeg sa lakas ng pagkakasakal sa kanya. Mula sa likod, tumagos ang dalawang itak sa dibdib ni Hener. Selso, sige! Isubo mo sa bibig niya yung hiyas! Uwi ka ni Mang Macario. Doon lamang lumuwag ang pagkakasakal sa kanya ni Hiner. Dahil sa natamong pinsala, kagad nitong nakuha ang hiyas at isinubo kay Mang Hiner. Kasabay ng pagsuntok sa liig, daylan upang malunok ni Hiner ang hiyas. Mula sa tenga, ilong at bibig, bumulwak ang dugo unti-unting lumiit ang katawan ni Hiner. Bumalik sa anyong tao. Dilat na binawian ng buhay ang aswang. Mula sa bibig ay nailuwan nito ang mutsa ng aswang na kaagad namang kinuha ni Celso. Mang Macario, ito na po yung mutsa ng tatay nyo. Maraming salamat po sinundan nyo ako ah. Kung hindi, siguradong mamamatay po ako dito eh. Wika ni Celso ako dapat ang magpasalamat sa iyo, Celso. Kung hindi dahil sa iyo, malamang mas marami pang mabibiktima ang aswang na yan. Ay nako, ilang taon ko ding inantay ang pagkakataong ito. Tugo ni Mang Makario. Upang makasigurado ay sinunog ng dalawa ang katawan ni Hiner kasama ang tahanan nito. Pagkatapos, Akay ni Macario si Celso pa ng baryo. Kagad naman silang sinalubong ng taong bayan. Celso, iyo! Anong ginawa ni Macario? Ayos ka lang ba? Tanong ng kapitan. Nasusuguri na sana si Macario. Sandali kapitan, hindi po si Mang Macario ang may gawa nito. Si Mang Hiner po. Siya pong pumatay sa lolo ko eh. Siya din po yun ng bibiktima dito sa lugar natin. Si Mang Macario po yung tumulong para para mapigilan na po si Mang Hiner. Nagulat ang lahat sa sinabi ng bata. Hindi nila inakala na ang matagal nang pinagihinala ang aswang. Siya din pala ang tumulong sa kanila. Sa kabila ng mga panguhusga at pangungot siya kay Mang Macario, hindi ito nagdalawang isip na talikuran ang taong bayan sa oras ng pangangailangan. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Tino. Taong 1970. Leyte. Rene, malayo pa ba yung bahay ng lolo mo? Mag-iisang oras na tayo naglalakad ah. Sigurado ko ba sa na natin? Wika ni Tino. Habang naglalakad sa masukal na kakauyan. Balak ng dalawa na puntahan ng tahanan ni Lolo Rene. Noong nakarang buwan ay nagkaroon ng insidente. Biglang namaga ang kaliwang tenga ni Tino at nagiba ang paningin ng kaliwang mata. Gusto ko lang naman magamot yung matateng ako. Kung ano-ano yung nakikita at naririnig ko. Nababaliw na yata ako eh. Uwi ka ni Tino. Simula nang magkaroon ng karamdaman, madalas na siyang nakakakita ng mga taong itim. Nakakarinig ng mga bulungan. Usapan sa hindi maintindihang lingkwahe. Sinubukan nila itong dalhin sa pagamutan munit wala namang matukoy na sanhi ang doktor. Sinabing normal ang mata nito at maaaring nakagat lamang ng insekto ang tenga. Nagumpisa ang lahat ng putuli niya ang puno sa taniman. Huwag kang mag-alala. Alam kong dinadaanan ko. Malayo lang talaga yung bahay ni Lolo Gani. Tugon na Lampas isang oras na silang naglalakad hanggang sa napansin ni Tino. Pare-pareho lang ang nilalakaran nila. Walang pagbabago sa mga puno at mga nadadaan ng halaman. Kaya naisipan ng binata na maglagay ng marka sa isa sa mga punong nadadaanan. Uy! Anong ginagawa mo? Hindi ka pa talaga nadala ah? Yang ka na naman eh. Sinugatan mo pa yung puno oh wika ni Rene. Eh mukhang paulit-ulit lang yung dinadaanan natin eh. Titignan ko lang kung madadaanan natin ulit nilagyan ko ng marka. Kung buhay lang sana si Lolo, hindi na natin kailangan maglakad ng malayo eh. Sisiw lang sa kanyang gamotin to eh. Wika ni Tino. Ang Lolo ng Binata ay kilalang manggagamot at antengero sa kanilang lugar. Ilang minuto pa. Mario talaga oo. Sinasabi ko na nga ba rin eh. Pabalik-balik lang tayo. Tignan mo! Ito yung punong minarkan ko. Kaya naman pala hindi tayo makalis sa kakawayan na to. Naliligaw na tayo! Muling wika ni Tino Dahil laking probinsya kaya pamilyar ang binata sa mga pamahiin at paniniwala sa mga kakaibang karanasan ng tagpo kagaya na lamang ng kasalukuyang nararanasan. Ang aga naman nating napaglaruan. Balik rin kaya natin yung madamit natin. Baka napaglaruan lang tayo ng kung anong elemento o nila lang. Uwi ka na rin eh. Nang mapalingon si Tino sa likuran na rin Hindi to uri ng tikbalang. Isang uri ng nilalang may napakalawak na bunganga at nakangisi sa kanila. Nilalang na kung tawagin ay tambaluslos. Uri ng inkanto na may malaking are at mahilig manligaw sa mga taong nagagawi sa gubat. Bukod sa panliligaw, mahilig din ito sa mga kababaihan. Sinasabing kapag may naligaw na babae sa gubat at nawala, Siguradong kinuwa ito ng tambaloslos at pinagsamantalahan. Ang ilan sa mga babaeng biktima na pang makawe. Munit wala silang maalala sa buong pagkawala sa kagubatan. Ang ilan namang hindi pinalad. Hindi na muli pang nakikita dahil ayon sa matatanda. Nakikipagtalik muna ang nilalang bago kainin ang biktima. Namutla si Tino. Hindi alam kung papaano sasabihin kay Rene ang nakikitang nilalang. Halos isang hakbang lamang ang layo nito sa kaibigan. Hoy Tino, tumuto nga nga ka na naman talaga no. Dalian mo na, balik mo na yung damit mo nang makalis sa na tayo. Uwi ka ni Rene. Nang mabaliktad ang mga damit, biglang inabot ni Rene ang kamay ng kaibigan. Dito palang nakita ni Tino na malapit na sa gilid ng bangin si Rene. Isang atras na lamang siguradong mauhulog na ito. Bigla namang nawala ang tambaluslo sa paningin ng pinata. Uy maraming salamat pare ah. Kamunti ka na ako dun ah. Ang mabuti pa bilisan na natin. Uy ka na Rene. Nagpatuloy sila sa paglalakad at makalipas ang ilang minuto. Ayun no. Oh. Yan yung puno na inaakyat namin nung bata pa ako eh. Malapit na tayo sa bahay ni Lolo. Uwi ka na rin eh. Nang makarating, may nakita si Tino na isang matanda. Nasa labas ito ng tahanan at nagdidikdik ng kung anong bagay. O rin eh, napareto ka. Meron ka pang kasama. Anong kailangan niya? Tanong ni Lolo gani. Mano po lolo? Gusto daw po magpatingin ni Tino sa'yo. Eh sa tingin ko po na matanda tong kaibigan ko eh. Simula nang putulin niya yung puno ng tanima nila, marami na daw po siyang nakikita at naririnig. Ang sabi ko subukan niya pong magtanong sa inyo. Wala daw pong mahanap na mali sa kanya mga doktor eh. Pagpapaliwanag ni Rene. Eh. Ah ganun ba? Kung ganun eh ho, Nakikita mo din ba yung pulang duwende na nasa balikat mo? Yan ang nagambala sa pinutol mong puno. Uwi ka ng manggagamot. Mahirap kilatisin ang pulang duwende. Maaring mabuti o masama. Kaya iniiwasan ito ng ibang albularyo o manggagamot. Eh lolo, paano po ba ako gagaling? May paraan po ba para mapatawad ako ng pulang duwende? Tanong ni Tino. Pumasok ang matanda at kumuha ng halamang gamot. Habang pinapakulo, hinarap ng matanda ang dalawa. Nagumpisa ito magsalita sa lingwaheng pamilyar sa kanya. Kagaya ito ng mga salitang naririnig niya sa kaliwang tenga. Hanggang sa napansin nila na namumuti ang mata ng matanda habang nagsasalita. Ilang sandali pa ay bumalik ito sa normal. Tino iho. Hindi naman to dahil sa nagambala mo eh. Ayon sa pulang duwende, sumama lang siya dahil sa utos ng diwata, ng gabay mong diwata. At dagdag pa niya, tikba ang may gawa niyan. Pero hindi yan parusa at walang kinalaman ng naputol mong puno. Gabay ng lolo mong tikbalang at nais lamang kumunekta. Kaso, hindi mo naman pinapansin, Tino. Buntis ang nanay mo. Nasa peligro ang buhay niya. Siguradong bibiktimain siya ng mga aswang sa lugar niyo. Sabihin mo nung nakaraan may napapansin ka bang kakaiba? Mga hayop o hindi kaya naman mga hindi kilalang tao? Tanong ni Lolo Gani. Hanggang sa naalala ni Tino ang babaeng ilang beses nang kumatok sa pintuan at tumingi ng tubig sa kanila. Tino, kailangan mong umuwi bago lumubog ang araw. Balaan mo mga magulang mo sa panggagambala ng mga aswag. Uwi ka ni Lolo Tino. Eh Lolo, nandun naman po yung diwata ba diba, sa katikbalang na sinabi mo? Matutulungan niya sila nanay para maprotektahan sa aswang. Tugon ni Tino. Mali ka Tino ang mga engkantong nakapaligid sa inyo. Hindi nandyan para tulungan kayo. Nandyan lamang sila para bigyan kayo ng babala. Ayaw nilang sumali sa laban nyo sa mga nilalag. Umuwi kayo at maganda. Sa oras na kausapin mo ang tikbalang, mawawala na ang nararamdaman mo sa tenga at mata mo. Dalin mo itong buntot pagi. Balot yan ng orasyon kontra sa aswang at itim na espirito. Siguro naman nakaharap nyo na ang tambaloslo sa gubat. Kapag nasa parehong lugar na kayo mamaya, iwas-iwas mo lang yan ng tatlong ulit. Hindi na kayo papakailaman ng nilalag. Pagpapaliwanag ni Lolo Gani. Eh hey Lolo Gani, ano naman pong magagawa ni Tino laban sa aswang? Wala naman po kaming alam sa pakikipaglaban sa kanila eh. Tanong ni Rene. Ganito ang gawin mo, Tino. Galingan mo ang pakikipag-usap sa mga inkantong nasa lupa inyo. Baka sakaling paunlakan kayo ng tulog. Tugo ni Lolo gani. Matapos ang pag-uusap, nagmadali ng umalis ang magkaibigan. Tino, paano ba yan? Mukhang hindi kita masasamaan sa laban mo ah. Mahina yung loob ko sa ganyan eh. Baka mauna pa ako mamatay eh. Uwi ka na, Rene. Tumugo naman si Tino na nauunawaan niya ang kaibigan. Nang makarating sa gubat, sinunod nito ang sinabi ng matanda. Iwinasiwas ni Tino ang latigo. Nakita niyang nakamasid lamang ang tambaloslo sa itaas ng puno. Nang makabalik sa barangay ay pinawi ni Tino si Rene. Maraming salamat ha. Umuwi ka na muna. Kailangan kong harapin yung mga sinasabi ni Lolo gani. Uwi ka ni Tino. Kagad ng dumerecho sa taniman. Mga kaibigan, pasensya na ang totoo. Matagal ko na kayong nakikita eh. Kaso natatakot kasi ako. Akala ko tinatakot nyo lang ako kaya hindi ko kayo pinapansin. Salamat pala pula sa pagsama mo kanina ha. Uwi ka ni Tino. Siguro naman, naipaliwanag na ni Pula ang daylan ng paglapit namin sa iyo. Ang tatay mo, ang nag-iisang anak ng namayapa naming kaibigan. Bilang paggalang, minarapat naming kasama ng diwata ng hangin na bigyan ka ng babala. May mana ng gal na umaaligid sa bahay niyo, Tino. Uwi ka ng nilalang, habang unti-unting humuhulma, tao na may ulo ng kabayo. Narinig ko sa mga kasamaan kong tuwente, hindi lang isang aswang na nagkainteres sa sanggol. Pati ang matandang mambabarang sa itas ng buntok, nais makuha ang sanggol upang ialay. Hindi kakayanin ni mag-isa. Uwi ka mag Wika ng pulang duwende, dito lumitaw ang diwata. Tino, mag-isa mong haharapin ng mga nilalang. Hindi kami maaaring lumabag sa kasunduan, pero isang gamit ang ibibigay ko sa'yo. Uwi ka ng diwata, sabay abot ng bilog na bagay na parang may hangin sa loob. Ayon sa diwata, ibinigay niya sa bata ang mutsa ng bagyo. Tanggapin mo naman itong punyal, dating pagmamayari ng lolo mo. Uwi ka ng tikbalang, sabay abot ng tansong punyal na may pulang bato sa wakan. At ang panghuli, hayaan mo kong ipagkalob sa iyo ang telang ito. Yan ang magsisilbing tagataboy sa anumang sumpa at barang na ibabato sa iyo. Itali mo lamang sa kanang braso uwi ka ni Pula. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Tikba lang, Pula. Pati na rin sa'yo mahal na diwata. Iingatan at gagamitin ko sa tamang lahat ng pinagkaloob nyo. Tugo ni Tino. Hindi pa rin siya makapaniwala sa mga nakikita at meron siyang nakakausap na mga elemento. Hanggang dito lang ang pwede naming maibigay na tulong tinupad lang namin ng sumpa sa iyong lolo. Nasa kamay mo ang kapalaran ng pamilya. Huling wika ng diwata. Matapos nun ay bigla na lamang nawala ang mga elemento. Umihip ang malakas na hangin. Napansin na lamang na normal na ang kaliwang mata at tenga. Hindi na nagsayang pa ng oras si Tino. Alam niyang ilang sandali Maaring may sumalakay sa tahanan. Pagkapasok pa lamang sa loob ng bahay, nakita niya ang ina na kaiga sa mahabang upuan. O anak, kumusta naman ang pagpunta niyo ni Rene sa lolo niya? Teka, magaling na yata yung tenga mo ah. Ang mabuti pa, puntaan mo ang tatay mo sa likod. Nagkakatay ng manok, tulungan mo muna. Uwi ka ng ina, kagad namang sinunod ni Tino ang utos nito. O Tino, nandito ka na pala. Mabuti naman nakarating ka na ano. Mukhang malakas ang ulan mamaya eh. Pakipasok naman ng mga manok natin sa loob. Uwi ka ng tatay. Atay, alam niyo po ba yung sa gabay ni Lolo? Yung mga inkantong nagbabantay sa lupa natin? Tanong ni Tino. Eh noon oo. Pero simula nang mamatay ang lolo mo, nagbago na ang pananaw ko. Pati paniniwala ko. Walang magandang dulot na magtiwala sa mga inkanto. Tignan mo ang lolo mo. Eh mismong inkanto din ang tumapos sa buhay niya. Tugo ng ama. Hindi na nito dinitalya pa ang totoong nangyari. Pero tay, kausap nila ako Kanina. Binalaan nila ako eh. Ayon sa tatlong inkanto, may manananggal na umaaligid sa bahay natin. Punteria niya yung kapatid ko tay. Kaya pala ilang gabi na tayong nakakarinig ng kakaibang tunog at saka may babaeng paulit-ulit na kumakatok sa pintuan. Ano bang dapat gawin? Kung totoo yung sinabi sa akin ng mga inkanto, nasa piligrom buhay ng nanay at ng kapatid ko tay. Uwi ka ni Tino. Nagulat ang ama sa mga sinabi nito. Hindi pa nila pinapaalam sa anak na buntis ang ina. Kaya alam niyang totoo ang sinasabi ng anak. Kung ganon Tino, kailangan natin maganda. Tulungan mo ko dito sa manok ng mailuto na. Mamaya ayusin natin ang bubong, pati din ang dingding ng bahay. Uwi ka ng ama. Doon lamang nakaingan ng maluwag si Tino. Bandang hapon pa lamang, nakarinig na sila ng kakaibang alulong sa paligid. Dito na kinabahan si Tino. Ayon sa mga magulang, kakambal ng alulong ang hindi magandang kaganapan. Ay, mukhang malapit na yung mga aswang. Wika ni Tino. Maaaring aso lang yon anak. Ibig sabihin may nakikita silang kakaiba o hindi kaya naman nakakatakot. Magbadali ka na. Ayusin na natin yung bubong. Kung totoo man na mababala sa'yo, diyan dadaan ng mga aswag. Tugo ng ama. Bagaman hindi sumunod sa yapak ng ama, meron itong kaalaman pagdating sa mga pangontra sa masamang nilalang. Subalit hanggang doon lamang, dahil sa labis na puot, laban sa mga pumatay sa sariling ama. Ito ang dahilan kung bakit sa na siya ang lapitan ng mga inkantong gabay. Si Tino ang kinausap ng mga ito. Pagsapit ng gabi, tahimik ang paligid. Habang si Latino at ama naman, parehong nagbabantay sa tahanan. Ang nanay naman ni Tino ay abala sa paghahanda ng hapunan. Hanggang sa nakarinig sila ng katok sa pintuan. Walang nagsalita o umiimik. Lahat nakatoon lang ang pansin sa pintuan. Muling kumatok ang nasa labas ng dalawang ulit. Munit ng silipin ng ama. Wala namang tao sa labas. Sa bubong. tira, kunin mo yung sibat. Nasa bubong yung aswang. Uwi ka ng ama. Hanggang sa narinig na nila ang yabag sa bubong. Mabigat at kumikiskis kis pa ang kuko. Nang maramdaman kung nasaan ang nilalang, kagad tinusok ni Tino ang sibat kung saan ikinabit ang punyal. Natamaan! Ayos Tino! Ngayon susubukan niya makatakas! Sandali lang! Susundan ko! Wika ng ama at lumabas ito ng tahanan. Nakita ang nangihinang aswang sinubukan pa ng nilalang na lumipad. Ngunit tuluyan lang itong nalaglag sa lupa. Ay, anong nangyari sa aswang? Ha? Huh? Bakit parang nasusunog yung katawan niya? Wala naman pong apoy ah. Tanong ni Tino. Hindi naman kagad tumugo ng ama. Maging siya ay namamangha din sa kaganapan. Maaring dahil yan sa punyal na gamit mo anak tugon ng ama. Hanggang sa may nagsalita. Magaling! Nabawasan ang isang ililigpit ko ngayong gabi. Uwi ka ng matanda na bigla na lang lumitaw sa bakuran. Hanggang sa naalala ni Tino, ang mambabarang na interesado ding makuha ang kapatid. Suot niya sa braso ang pulang tela. Ang inaalala ng binata Baka ang ama ang patawan ng parusa. ay dalihan niyo po. Pumasok po kayo sa loob, delikado. May dalang sumpa yung mambabarang na yan. Uwi ka ng binata. Kahit nag-aalangan, pumasok naman ng ama dahil alam niyang wala siyang magagawa. Sa puntong ito, mas may kakayahang lumaban si Tino kumpara sa kanya. Magaling na bata ah. Matapang ka. Sa tingin mo, kakayanin mo ko gamit yung tapang ba? Matsambahan mo lang yung walang utak na aswang eh. Ibahin mo ko bata, kahit lolo mo, hindi ako nagawang talonin nung nabubuhay pa siya. Ikaw pa kayang bagito tapos walang karunugan. Huwag mo nang protekta ng nanay mo. Ibigay niyo sa akin ng sanggol at hindi ko kayo papatayin la. Uwi ka ng mambabarang. Sige na, tama na yung satsat. -sat. Subukan mo na lang kung kakayanin mo. Puro ka salita eh. Eh baka naman natatakot ka lang dahil sa mga pangontra ko. Tama nga si tatay. Kapag nasa loob ka ng dome namin, hindi gagana ang kakayaan mo. O paano yan? Tititigan mo lang ako. Tugonitino. ni Nakaramdam na labis na pangiinsulto ang matanda at nagpakawala ito ng malakas sa sumpa kasabay ng paglitaw ng mga itim na salagubang. Dahil sa dami hindi na makita ni Tino ang matanda. Diyos ko, kayo na pong sa akin. Tulungan niyo po ako. Uwi ka ni Tino. Biglang humigpit ang pagkakatali ng telang ibinigay ni Pula. Nang utusan na mambabarang ang maalaga na atakihin si Tino. Imbis ang binata, ang mismong matanda ang pinapak ng mga insekto. Binalot ito ng mga salugubang at ng magsipulasan. Kalansay na bumagsak ang mambabarang. Natulala si Tino. Nagawa nilang matalo ang aswang at mambabarang ng hindi napapahamak. Maraming salamat sa inyo ha. Digba lang, pula, mahal na diwata. Niligtas niyo po yung pamilya ko. Wika ni Tino habang hawak ang mga gamit na ibinigay sa kanya ng elemento. Labis ang pasasalamat ng mag-anak dahil hindi tuluyang nawala ang sanggol. Napaisip si Tino. Dahil hindi naman niya nagamit ang mutsiang bagyo na bigay ng diwata. Para saan kaya itong binigay sa akin? May umiikot pa na hangin sa lobo. Oh. Wika ng binata hanggang sa lumipas pa ang ilang araw. Sumapit ang kabilugan ng buwan kasabay ng pagluwal sa kapatid. Napaligiran ng mga hayop ang buong tahanan. Ang bunga kala nila ay merong aswang. Munit wala namang ginawa ang mga ito. Nang mailabas ang sanggol, biglang umilaw ang mutsa ng bagyo na hawak ni Tino. Munit pagtingin sa kapatid, wala ito sa kumadrona. Kompleto na. Bayad na sa pagkakautang ang pamilya nyo. Sa mundo ng inkanto, nabibilang ang batang ito. Ikaw, Creselda, ikaw ang bunga ng bawal na pag-iibigan ng tatay mo at engkantada sa kabila ng babala namin, hindi sila nakinig. Ang sanggol na ito ang kabayaran, ang babaing sanggol na ipapanganak sa kabilugan ng buwan. Wika ng diwata, nanghina si Tino. Tama ang ama. Masama nga ang mga inkantong bantay ng lupain. Tangkapasan ng susuguri ni Tino ang diwata Subalit lumitaw ang tikbalang at hinarangan siya. Hoy! Huwag niyong kunin yung kapatid ko! Ibalik niyo yung kapatid ko! Uwi ka ni Tino. Walang nagawa ang mag-anak. Sabay-sabay na naglaho ang mga inkanto at ang mga hayop sa labas. Doon lang napagtantaw ni Tino. Tinulungan lamang siya ng mga inkanto upang masiguradong ligtas na mailabas ang kapatid na nakatakdang maging kabayaran ng pagkakasala ng lolo. Hindi na muli pang nagpakita ang mga ito kay Tino. Maging ang mga sandata ay naging normal at nawala ng bisa. Nilisa ng pamilya ang lupaing iyon. Ibinenta ito ng ama at bumili ng mas maliit na lupa sa kabilang bayan malayo sa mapait na karanasan na dulot ng tatlong uri ng nilalang kwentong bayan